Welcome po ulit. Ngayon po, magluluto tayo ng sopas. Maglagay tayo ng konting mantika. Lagyan natin yung bawang. Lagyan na rin natin yung sibuyas. Hayaan lang muna natin maluto yung sibuyas. Then, ilagay na natin, after maluto yung sibuyas, ilagay na natin yung chicken. Lagyan na natin yung chicken. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon ng patis. Then, hayaan muna natin maluto yung chicken. Hayaan muna natin maprito-prito tong chicken bago natin isunod yung ibang ingredients. After maprito na yung chicken, ilagay na natin yung carrots. Ilagay na rin natin yung macaroni. Halu-haluin lang muna natin siya. Gisahin natin kasama yung macaroni at saka yung carrots. Para lumabas yung lasa talaga ng chicken. Maghalo-halo yung lasa niya. After that, lagyan na natin siya ng tubig. Then, hintayin lang natin siyang kumulo. After niya kumulo,
lagyan natin siya ng patatas. Optional ingredients lang yung patatas. Gusto ko kasi may patatas para mas creamy yung sopas. Then, hintayin lang natin siya lumambot lang yung macaroni niya tsaka yung patatas. Balikan natin siya after. Okay, after 15 minutes, ganito na nangyari sa atin. Nagdagdag pa ako ng 1 cup of water. Lumaki na yung ating mga macaroni. Medyo naluluso na rin yung ating patatas. Ilagay na natin yung hotdog. Lagyan rin natin siya ng isang Nor chicken cube. Then, hayaan lang muna natin siya ulit. After 15 minutes natin siya pakuluin, dagdagan natin siya ng gatas. One can of 385 ml ang gatas lalagyan natin. Ilagay na rin natin yung celery. At this time, timplahan na rin natin siya. Lagyan natin siya ng patis. 2 tablespoon ng additional na patis. Dalawang pinch ng paminta. Then, lagyan natin siya ng Himalayan salt. Para mas healthy. Then, hintayin lang natin siyang kumulo. After 5 minutes natin pakuluin, patay na natin. Tikman nyo na kung ano yung kung gusto nyo pang dagdagan ng alat or hindi na. Huwag natin masyadong pakuluin yung gatas kasi mawawala yung cream niya. Okay, luto na tayo. Kain tayo. Ito na ang ating creamy chicken sopas. Kain tayo.